So hello guys, welcome back to my channel. Today, mag-unbox tayo ng eyeshadow palette from Beauty Glaze, and trending to ngayon. And ito na siya. Galing sa China, and disinfect ko na siya bago ko siya hawakan. And yun, let's do this. Nabili ko to sa Shopee ng 572 pesos kasama na yung shipping fee na 5 pesos. So, let's try. Una ko nakita is my Prince Coolie. And what is Coolie? And ito na siya, wala na siya. Color board. Meet your match eyeshadow tray. Color board. Beauty Glaze. Ito yung packaging niya. And ang ganda. And tagtagin na natin ito. Naka-plastic siya. Yun lang. Paano ito? Yeah. Green agad, and may plastic film. Ang ganda ng packaging niya, diba? Green. Tagtag natin plastic film. Then oranges. Then ang hirap naman. Blue. And blue. And violet and pink. Anong matulog ako? Okay. Ang ganda na, diba? Fresh tayo ng konti sa green. Isang matte. Ito. Then, isang shimmer na to. And isang glittery. Swatch natin siya, ha. Hindi ako marunong mag-swatch. Yan siya. Nakikita blue. Yan. Ito yung glitter, ito yung shimmer, and ito yung matte. I think maganda naman siya. Let's try color orange. Super ganda niya. And next na swatch natin is yung blues. Yung kabila naman ang gagamitin natin. Ito lang ang downside dito, ang hirap niya yan. Sa blue brown light, then shimmer na blue, and then itong blue na glitter. Ang lamot niya. Let's try this one. Ito yung glittery, ito yung shimmer. Hindi siya masyadong shimmer. And ito yung matte. Shimmer, of course. Ay, yung glitter pala. Yan siya. Ayun. Pigmented naman siya. Yan. So, yun yung mga swatches natin. And hindi ko, pigmented siya sa swatches. Pero hindi ko alam kung pigmented din siya pagdating sa mata. And gawin ko lang yung foundation ko eh. Concealer from Kim Yu's foundation. Concealer foundation daw ng Kim Yu's in the shade Desert Beach. Easy Ball setting powder. Setting loose powder from Kim Yu's din. And wala tong kasamang puff, pero meron akong puff dito ng Focal, so ginamit ko na siya. The shade nga pala ito is number 02.
done doing my kilay, and today, now we're going to do the eyeshadow, the fun part now, but I'm going to put some concealer. I don't know, wala akong alam na gagawin. Una is ito. Yan. Oh, medyo powdery. So, yeah. Next is, muna, ito mas light to. And powder din. So, okay lang yan. Pero makapit naman siya. Focus lang tayo sa sa transition color. Makulay siya, matinta siya, beshi. Mas matinta siya sa personal kasi syempre hindi mo masyado makikita dito sa camera. Next, the other eye. Violet na shade. And focus lang natin siya dito sa outer V. And anong na natin siya dito. Ko talaga magagamit lahat ng eyeshadow na to. Maybe gawan ko na lang ng ibang review yung mga next na eyeshadow. Mag-cut crease tayo. Yung kanina. Sige natin siya sinay. Para i-blend. Yun na siya. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Pero okay, try natin itong iba. Sa gitna lang siya natin ilalagay. Wow. May fallouts. Yan, nakikita natin may fallouts talaga yung yellow kasi nga powdery siya. Pero yung pinaka-dark yung violet. Powdery din siya, Bessie. Ingat-ingat. Powder. As you can see, may falloutan. Wow. Gusto ko yung pigment. Wala. Be-blend lang natin sila. So, what I'm going to do is, kung ano yung nasa taas, ilalagay ko rin sa ilalim since may fallout na rin naman. Yan. Pagdugtong lang natin. Kaya. Next is yellow. Next is red.
Ang dami niyang fallout. There. Maglagay tayo ng glitter. Ayan. Kamay na lang. So, yan. Better na ba? So, hindi ko alam. I'm not expert pagdating sa mga eyeshadow. Pero yan yung nagawa ko. And I'll just finish my look and I'll be back. Yung final verdict ko is okay naman siya. As in, okay. Kasi sa pigments, it's really good. Pero downside is super powdery and tendency nagkakaroon ng fallouts. Kaya kung gagamit kayo, dapat mag-iwan kayo ng loose powder sa under eyes kasi super talaga yung fallouts. And pati yung amoy, kung sensitive kayo sa amoy ng chemicals, I think amoy goma siya para sa akin talaga. Pero hindi naman ako sensitive dun. Yeah, amoy goma talaga. Price, ang totoong price niya is 569 pesos and may shipping fee na 7 pesos or 5 pesos. And for me, sulit na yun kasi ilang eyeshadow din to. 4 variants and 3, 6, 9, 12, 15 na eyeshadow kada sa isang palette na ganun. So, madami na rin siya para sa 569 and okay na okay talaga siya sa akin. Sulit para sa akin. And the shipping, akala ko hindi mag-ship kasi it's quarantine and lockdown. Pero dumating siya sa akin. In-order ko siya ng May 8 and dumating siya sa akin ngayon May 15. So, super dali lang ng shipping. Hindi talaga ako magaling mag-eyeshadow. So, yan lang yung nakayanan ko and I think it's okay naman. Para sa akin, okay talaga siya. And guys, see you again in my next video. Don't forget to hit the subscribe button and comment down below if you have any suggestions. And please like this video if you like it.